hello guys, welcome back once again. This is officially the first day of our event. Then, finally, we're here. Actually, binera minabot mga 4 AM. Then, naka 6 namin ang gawa sa barko. Kung ganahan ako masyagin, pero mabadlong sa kadali. Oh boy! Then, actually, karoon na namin sa mga vans. Dara, 5 ka vans. Na ako sa van 2, second van. Anyways, let's see. Nambal guys, woo! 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 Lamig kayo lang, welcome! Dapat ka sa ako, dapat namin sa entrada na ito na. Shirt na siya ang laki kayo. Hi sa Subi, ha! Welcome to Biliran! Hey, senyor! Hey! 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 So, kanang ang akong nahibawaan nga magpa-picture ha, pero murag dabon na sa Mactan. Are you honest? Free pilgrim walk like that. Welcome to the province of Biliran. Wala ko karika. Awing mahal sa Naval. Sige. Recover sa one lane lang. Lumig yung view. Silaw ka. Sige, ang van, Igor din, ibalin, okay, gets na nako. Woohoo! Chima ka baka! Really serious, Biliran! Saan naman lagi pag-Chima, day? Mga ka-gems. Sa gilid tayo, carry na lang. Pawin naman sa view. Asan ng drone? So mato na siya dahil, Igor dahil nila pa kay Gibat na gagunar din ang mga bahan. Salamat kayo sa pagbabaan. Of the stressful life ato. Asang mayor? Ano ba si mayor? Banto, asa man ka? Sabi pang tala ko yung sa mga i-expect na to kaya. Aside sa fun, expect that the Lord will meet you there. Amen. So I'm not sure kung sa ilang dialect din sa dialect nila din. CEBUANO. Cebuano. Gikan mi to sa St. John Nepomucene sa Biliran. First parish nga gi-stop. Oh, what's the name of the parish? St. John Nepomucene. Nepomucene. Ay, from Cebu. Dahil laki. Sa Inabanga, Cebu. Kung kailala lagi hinugan. Sa Cebu City. Ato ko yung pila. San Jose, Recoleto. Oh, alma mater. Di ba mo na Recoleto? Sa Recoleto siya kasi bahan. Oh my gosh! Wow, ma-ex... Oh! Are you honest? Seriously? Gisugat yun yung ban. Literally. Maganda na actually dahil sa Cebu. So namin sa municipal, Biliran Municipal. See? Oh! Og dili halata nga. Dili ba pag dili si Kuya Chowky oy?
Municipality of Milan. With a leadership of Mayor Grace J. Carson. Sila yung free snacks sa municipal. Guys, look at, tanawa ang view. Tanawa ang view. Oh my God, tanawa. Nakakuha ko kanina. Itong nag-goal welcome sila. Oh. Wala. Naiso ang welcome. Huwag gibunyagan ng mga mapagbisita o buak nga face. Oh boy! Okay, explain. Before mo gawas, i-tour lang mo sa office ni Mayor, then go down, stand by down at let's have one group picture together with the Kapitan and department. Okay. So, one line lang ka, then go down, stand by one group picture. Thank you very much and enjoy your stay in the province of Mayor. Departure please. Barangay captains, please proceed downstairs for the photo ops. So finally, we're here. Yes. Hindi ligid mawa dapat ang letter standi sa RYD. Ay, bakit na Ay, kung kapila LP sa trabaho. Ano man, naipalpak. Wala tayo. Wala nahipos ako mga decoration. So, humanamig breakfast. Thanks. Nakutan ako kung sa ingan sa parish yung tanong magsimbahang dako. So, basig mo nalang tawag na rin. And now, sa covered board para sa General Assembly. So, mo niya ang welcome dance nila para namo. So, thank you so much na Val. So, let's see yun sa may tabo sunod. Right now, nag-distribute na aming group into foster family. Then, wala, nagitawag na lang mga names para pagtuon na sa mga foster families. And right now, i-happy na mo ang kit. Mag-open ko later sa kit. So for now, mag-wait ako sa foster para makasettle down na. So, kita-kits later. Babush. Oh, upat naman ni. Ikaw pa eh. 2,000 years later. Chika kay si Vince Mardams. Hibi chika. Dali niya ha. Well guys, the thing about the Regional Youth Day, actually first time din ako mo-join sa Regional Youth Day o most likely meet na mo ang ubang diocese. Lain na ako gnaong dira. Pero ano siya ang concept, ma-meet niya mga ubang diocese all over the Visayas region, if I'm not mistaken. Since it is a Regional Youth Day, so basically murag tibok Regional 7 siguro. Correct me if I'm wrong, if type ko comment down below.
O karon na mo pag-ipabot among poster parent kay wa pa ni gawas o in fairness awang mansyon mag-give. At ito may pakatulgon sa maid's quarter. So ara musud na mi sa among temporary house. Og nakita to ko kiro arot. Oh boy. So this is the house of Miss family of Lolita Nueve. Thank you. Imo na mi hatod. Kasi nga natin gani. Rashane. Hi Roshane. Hello. Uy, masuod ko diri sa suso. Masuod na mi. Ito na. May gabi ko ya, ay may gabi may hapon. May butag pa ay. Sorry. Hingaw lagi. Hello, may hapon, may buntag, may gabi. Ako tanas na mi. What's the house rules? What's the house rules? Kasi na nagbuyot yan eh. Hindi ni mag-gold. Walang gusto talaga siya karoon na. So, musod kayo mo kayong balay guys. Panagid mo sa house rules. Matod pa ni Chamber Enriquez. Ano ka problema sa kasama? Basta di lang init. Pamili problema. Basta wala init. Parang there's no curd eh. Tag-iya ka ni? Kisok lagi gila. Nanday na gani. Mali ka. Pila daw may si Jumar. Bagagi ka ko. Nabugyan lang Sumuna na itong temporary room. I-check doon na ito. Marang bata din limo. I-check na marang ka. Ayoko na. Well, actually, nag-wait to isa mo poster. Yung ipaandar na ni, tsaka marang aircon. Woohoo! Mag-i-explain. Feel at home lang nga. Kailangan ko na yung magbuan. Ulit ka na na yung magbuan na itong bang ng makaranda gamit. Ano din ako ba't there? Oh, ilaw sa gabing malamig. Ayoko na. Aras daw. First impression sa poster parent. Siya mo pala ilan ako. Okay tayo. Nice tayo. Okay mo siya puno pa kayo road talk no. Mark. Pa siya na satchel. Maybe later. No, ani ata karon sa lungsod sa Naval. Ato makita ang mga putpot. Ingon nila magitawag lang putpot. Kana mga Manay tricycad sa ato sa Cebu niya. Dili sa Hindi siya Naval. tricycle dito tawag na. Putpot, diba? Hello, kuya. Ako, diba? Kuya tao. May basin, kapoy basin na. Tapos wala na tulusab. So kinahanglan ko sa buo. Hello, kuya. Oh, light na tayo, no? Silog, Makita na silog. to nga. Light lang yun. At least light tao, di ba? Wata na ores. Last. Last pa yun. Hello! Oh, siya po, di ba? Makita yun na to nga wala bitaw ning lugar. Basin po, no? Ugma. Siguro, basig, na-shock na sa akong beauty. Kisa mo na, Bago lagi na siya. bago na siyang gawas. Gawas sa Bago lagi na yan. pisuhan. Bago lagi na discover naman na nap. Basig pag-agi na siya. Hala na ba kung iro si Doc Kuan, si attorney? boy. Ani nga si atong himamatod si Ang John tagbalay. Marno ang tagbalay. Sir, kumusta? Okay. Kung pakanoon ka o pedigree, will you agree? Agree na lang. Agree. Kung kaon sa pedigree, kung mga sa ulawaan, para na sa iro. So siya ang bagong iro ng balaya. Sa luwas na ka. Ita ang balay ni Attorney Junmar. Ano si Attorney Junmar? Attorney Junmar? Ibili ng chinilas. Pili na mo chinilas, attorney? Pili na. Ang datong na naman. Isuot lang ako sa head. Bit-bit boy. Alam mo si attorney nga, daloon lang ang chinilas. So akong gidala. Kasi kung matawag nila sa akong CR, matulgan lang nila ang Chinilas CR. ang chinilas. Atong na. Pero naikulit Okay, siya na mo CR. Kinamag ako ng 6. Kinamag kag 6. Usa ka makasulod sa ilang CR. Pero di ka mo 6. Di ka kasulod. So atong buhaton, kana attorney. Oh, qualified na. Si attorney kaya imo ka man si attorney.
Ato makita no, nga si attorney, dili mag-CR silang balay. Ato sa balay. Ay, dahil natin ko. Ako yung original nga Havayanas. Ali. Di makita. Malingning ra ka. Atong sundon si attorney. Ali, ato yung gibitbit ang attorney. Attorney? Naikuyog si attorney. Kinsa ang kuyog attorney pa ila? Ano ko no po? Ako makita first. Hindi ko naman nandun sa... Sige, ay ko ka ako ng six. Sa attorney, so natin siya. Di ba ko kasunod natin ako ng six? Ay, wala dito. Ako siya siya na rin. Asa ni ko? Palihog lang ko eh. Diba, unsa nila magsinal? Ako hindi ako na mabuka ni Kitty.